Excited naman to. Magsubo ka muna. Ay, Parang hinang-hina ka. Bakit kung ako naman sabaw? nag-almusal, hindi ako nagkape, lahat. Hindi naman ako. Medyo nadamihan ko ng sabaw. Ako daw ang kuha ng sabaw. Medyo masabaw. Hindi rin naman ako nag-almusal. Ito, ba't ganito ito? Nagsuton, girls. Hindi kumain kung Tom Jones na. Kasi... Ay! Sino na yan? Ako din. Ano ko to? Panini. Ipapanini ko. Warm ko nga din sa akin. Gusto mo rin? Ano yan? Ay, hindi. Ikaw na bumaka ka. Masa'yo. Ama na. Ito kaya akyat. Ito lang muna. Tapos susunod mo na lang. Sakyan mo na lang sigara. Ano ba yung First ka, okay. The better outside, the better outcry. The better out, I'm coming to town. Santa Claus is coming. Asyam. Hello, 12 viewers. Santa Claus is coming. Do it. Pati Dulyay, do it. Do it! The end the dansha. Hey, Kulnit, sumarumbel. Santa Claus is coming to town. Oh, you better outshot. Doy.
Ha? Anong gagawin na yun? Anong? Baile. Anong daw? Anong? Say hello, say hello. Ano tinapay ko? Be, ako rin. Ay, okay na lang. Ano yung gusto kong gawin? May gusto kong gawin. Oo. Magla-live ka. Yes. Pero hindi abot. Abot kayo. Huwag mo itong tanggalin kasi ate. Palusot nga muna pa na. Pagano. Hello. Amin. Dito. Andali. Kasi. Hello. Okay, mga halo-halo na yan. Mga taga saan ba yan? Yeah. Ano ba? Ay, sorry. Ay, ba't nag-record din? Sorry. Ay, ano yun nangyari? Ay, sabi. Sorry. What? Mali. I don't know. Mali. Ate, luto na. Bakit lumalaki ko? Anong problema? Ganyan mo, oh. Ha? Hindi ganyan sa'yo. Sa tayo pa nila magsikay? Hindi ko rin alam. Ate, yung bread mo. Baka itaas natin to dito kanina. Para ma-warm na. Adjust the latency settings for the live video. Ano to? Allow viewers to rewind. Oh, Let viewers, sige, pwede. Let viewers rewind the live video. This option only works on some viewer devices. Okay ba to? Na i-allow ko yung viewers to rewind? Ah? O no need? Allow viewers to rewind. ang taas mo na to. Ano itataas mo? Ito. Pag gusto nilang i-warm. Hindi, mainit na yun. Hindi na nila yun ano. Ayan. Ayan. Mag-live tayo. Hello guys. Ayan ako, Diyos ko, ang aking buhok. Hello guys sa Philippines. Nako, malapit na ang Christmas. Anong oras na ba sa Pilipinas ngayon?
Guys, tignan nyo. Andito ako sa trabaho ko. At syempre, nagla-lunch kami. So, eto. Dito ko na lang ilagay. Tinatamad na akong kumuha ng plato. Favorite ko kasi to guys. Kapag kumakain ako ng pancit canton, gusto kong may tinapay. Okay na? I think kasya naman yan, di ba? Oo, madami yun. Yan. Gusto ko siya yung... Kaya din ba guys, ganito kumain ng pancit canton? Yung Sino nilalagay naman kausap mo? Wala pa. Kinakausap ko pa yung sarili ko. Kailangan ba maghintay muna ng viewers bago magsalita? Wala, tinatanong ko lang. Hindi. Pero mas maganda ngayon, no? Bakit? Siyempre, parang may kausap din naman ako dito. Ganyan ako kumain ng, ganito ako kumain ng pancit canton. Yung gusto ko siya na lagi. Pinapalaman sa, tawag dito sa atin, Saan? Monay. Monay ba tawag dito? Monay to, di ba? Sarap. Sarap. Teka lang. Commercial muna tayo. Sige ba? Ayan na mula ng ilong ko. Siguro dapat may warmer na sila sa taas. Maliit lang kasi Pwede. Yung bilog, warmer yun. yung bilog. Yung gano'n na Hindi, yung sa panini, mga bread ba? Oh. Kasi, Ay! Sino nanonood sa akin? Ikaw? hindi. Hello sa aking one viewer. Welcome. Paano ko makakapanood? Busy yung Welcome sa aking bahay. dalawang phone ko. Dito po kami, kailangan muna namin magtrabaho. Hindi pa Christmas dito sa Madonna. Trabaho muna kami and then mamayang gabi na ang Christmas Eve. Naglaho. Ano kami, kumuha ka na ng pancit canton mo? Tapos ka na? Okay. Sure ka ha? Naubos ko na to. Ayan guys, gutom ako. Oh, naubos ko na siya. Can you imagine that? Nagpe-prepare kami ng lunch I cannot. everyday sa trabaho. Ang sarap na mga tinapay nila pero tawan ko ba? Hindi kasi talaga ako bread lover. Yeah, kumakain naman ako tinapay. Ito ganito. Ilagyan ko ng pancit canton. I think lahat ng tao busy. Ano oras na ba sa Pilipinas ngayon? For pain day. Tatawag pa ako mamayang gabi. Sa family. I think ano. Hello 6 viewers. Let's eat.
Dance. Nawala. Hinilo, nawala. Hello, 6 viewers. Ako nga, nag-hello ko, nawala din eh. Naghalaho. Natakot. Sabi ko hello. And then nawala. Charot lang. Siyempre. Mauubos ko yung aking tinapay. Ang sarap. Lahat nagtatrabaho pa rito. Sa Netherlands. Sa Pilipinas, I think, ano na. 1, 2, 3. 7 na. Kasi mga 7 hours, di ba? Buti nga, Ha? Anong oras na? 7 hours ang ano. Ano na yun? 12:41. Anong oras na? Mag-count ka. Ayaw ko nga. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Para mga 6:41. Kasi ano eh, 2 oras. Ay, 7 hours. 7:41 na. Hmm? 7:41 na. For sure. 7:41 na, mag-aalas 8 na. Oh. Hindi pala ako marunong magbilang. Mali yung bilang ko. Late ako ng 1 hour. Kaya hindi talaga ako yayaman eh. Yayaman pala ako pero kailangan may taga-bilang. Oh, boss! Hello! Ba't Hello? hindi nakikita ko sino nagla-live? Sa aking WhatsApp. I don't know, hindi lumalabas yung pangalan eh. Hindi, yung watching lang. Normally, pagka may nag-watch, lumalabas yung pangalan. O ano? Ngayon hindi na. Baka nagbago na si Lolo Meta. Hello po sa aking WhatsApp. Thank you for watching. Ayan, nahiya na naman siya. Umalis na naman siya. Okay. Okay. I'm fine na. Nakakain na ako ng pancit canton. Tingnan mo nga ate sa taas. Ah, Pwede? Akin na yan. ihanap ko muna kayo. Akin. Oh, nawala. Asan na yun? Facebook. Dapat may filter. Ja. Moet droog zijn. Ja, die moet niet droog zijn. En dan gaat u nog diezelfde kleur Ja, maken? dat is deze kleur. Ja. Oh, dus een beetje look. Hello, Bibian. Michael. Hello. Ay. Hello, sister Bibian. Thank you for watching. Doe je die stick, die is ruggen. Ja. Dus die kan het bewegen. Merry Christmas, sis. Ja. Ja, maar ja, ja. Merry Christmas and a Happy New Year. Last Christmas, I will give you my heart from the very first day. You take me away last year. Ba, ba, da, ba, ba. Dear single lover,
with a pouring rain. Da-da. Da-da-da-da-da. The diamond session. Last Christmas, I will give you my heart. From the very first day, you give it away. Ano? Yung panini ang natira. Oh, kumain na si Gada? Hindi pa. Isang broad na lang na tuna salado natira. Tapos the rest panini. Ha? Hindi pa kumakain si Gada? Oh, hindi pa tumatayo eh. Hala, wala siya dyan. Anyway, kakain naman niya siya ng panini at sarela. Pero baka gusto niya yung tuna niya. Eh, dapat tinira. Wala kumuha ng broad siya kay Son yung ham and cas. Tapos yung panini wala rin kumuha masyado. Parang ang dami pa rin. Ang inupakan nila yung tinapay na may American fillet at saka tuna salad. Talaga. Yes. Hmm? Ano? Ay! Si Vivian Moico. Ay, Vivian! Hello! Wala na siya. Ano na pa yan? Ay, kanina pa ba yun? Oh. Anyway, thank you for watching. Umalis kasi ako kanina. But, thanks for watching, Vivian. Wishing you a Merry Christmas to the family. I already do. Oh, you do it already? Oh, thank you. Sige na, ano na tayo. Bye-bye na kasi I think busy ang mga tao today. Walang time masyado mag-watch. At saka, ang hirap